Ang buto-buto. Alam sumayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nag-stretching na ng body ko. Ayos na ang buto-buto. Ayos na ang buto-buto. Ayos na galaw-galaw ko. Ayos na ang buto-buto. Ayos na ang buto-buto. Sumayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nag-stretching na ng body ko. Ayos na ang buto-buto. Ayos na ang buto-buto. Ayos na galaw-galaw ko. Ayos na ang buto-buto. Ayos na ang buto-buto. Ayos na galaw-galaw ko. Ayos na ang buto-buto. I don't mind. Sumayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tang inang lamok ulit. Pinainit ng ulo. Tang inang lamok ulit. Pinainit ng ulo. Alam sumayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga kapuso, patuloy na lumalapit ang Typhoon Kiko sa may northern Luzon. Delikado hong pumalaot ang mga sasakyang pandagat sa mga lugar na may signal, pati sa mga baybayin ng Occidental Mindoro at western coast ng Palawan dahil naman sa malakas na hanging habagat. Huling nakita ang sentro ng mata ng bagyong Kiko sa layong 280 kilometers east-northeast ng Kasiguran, Aurora. Posibleng dumaan sa may coastal waters ng northeastern Cagayan ang bagyo mamayang hapon o gabi. Pero hindi pa rin po inaalis ang posibilidad na mag-landfall ito sa may northeastern portion ng Cagayan, kaya manatiling I am ready ang mga taga-roon.